Pinsan ko lagi ang pinsan ko. Nata. Ay, kira. Ay, ko. No. Uy, Bila. Bilay. Please. Ipag-iingat pa rin yung mga palatagpag. Kung kanilang kagagaling. Santa Maria, Ina Panto, ipag-iingat pa rin yung mga palatagpag. Sempurna yang fokus, ipamugin kami mga karapasara. Ngayon, itong sa oras kung sumulong kagagaling kayo. Mahal Maria, anak ni Hapon. Ang kanyang nangangawain sa iyo. Kalaban ka sa kababaitan at kung parang iyon ang pagkakaroon ng dugoan. Nag-video pa.
Ang ikadulang kagayagalan ng aspekto ng pagsako ng hatiyan sa siya sa nasagsagan. Oh, wala. Wala kang sampul eh. Kasi sa kapanahonan sa mga panahon, pumarihan ipinamidang magainong kasalaan, hindi mo kami nga minadulot sa iyo. Jesus, napagurangnan, papalada kami kung sa mga kasalaan, ligtasan kami sa kalayo pa impyerno. Daraha sa langit ang Diyos na anak, ngunit kung mga ayaw sa piling ang kabahan.
Wa man sa toyo sa diri kao. Siguro din niya siya. Siya pasok na ikaw. Oh, yan. Susunod. Wait lang, wait lang. Hawak mo muna. Hawak mo. Hawak mo muna. Hawak. Kaso kung naka-encode ka man, di na may mode. Tapos ko ikaw. Ay, kasi mga video ko. Pera niya